Seryoso raw ang Bureau of Internal Revenue Region 4 sa kanilang kampanya hinggil sa matapat na pagbabayad ng buwis at upang matuntun ang mga individual na nasa likod ng mga korporasyon na hindi tumatalima sa tax law. Isang data sharing agreement ang pinasok ng BIR kasama ang Securities and Exchange Commission o SEC. In order to enhance the enforcement of tax laws, our Commissioner, Jun Lumagi, entered into an agreement with the SEC. Ito po yung data sharing agreement. Ang purpose po nito ay to improve tax enforcement activities, enhance and streamline access to information. For example, the name, address, date, birth, etc. Hindi yun yan ang itatanong. When we file cases against corporation, for example, we indict the president, manager, corporate secretary, treasurer, or other responsible officers of the corporation. Now, since, as I said, we've been filing criminal cases, of course, we are not filing a case against the corporation itself. Kasi hindi mo naman pwedeng pakulong yung korporasyon, di ba? We are filing the case against the responsible officers. Paliwanag ni Attorney Francisco Sarmiento III, ang hepe ng Legal Division ng BIR Revenue Region 4. Tatagal ng 5 taon ang data sharing agreement. Dito ay may on-site at online access ang BIR sa data bank ng SEC, gaya ng mga financial statements ng mga kumpanya at corporators at maging ang non-stock organization. Magriresulta umano ang nasabing kasunduan sa mas pinabilis na investigasyon at pagsampa ng kaso ng BIR sa mga tax evader. Actually yung DSA or Data Sharing Agreement between the BIR and the SEC, bago lang po yan. Last month lang po yan napirmahan ng aming commissioner at saka SEC. Pero mahalaga po yun sa amin, lalong-lalo na sa pagsasampa ng demanda. Kasi kailangan po naming malaman kung sino po yung mga responsible officers ng corporation na yung mga information na yun ay magagaling lamang sa SEC. So, napakamahalaga itong mga information na ito na makukuha namin sa SEC. Lalong-lalo na kung may bibigay sa amin itong mga information na ito ng mabilisan. Samantala, umabot na raw sa 9 na po ang bilang ng mga nasampahan ng kaso ng BIR Revenue Region 4 dahil sa hindi pagbabayad ng wastong buwis. May 11 Revenue District Office ang nasa ilalim ng BIR RR4. So for 2021, 50, and then for 2022, the following year, ay 40 rape cases. And out of these rape cases, ang collection assist namin ay 11.6 million. So, sa madaling salita, nakakolekta rin po ang BIR out of these rape cases na naisasampa namin. Batay sa ulat ng Inquirer.net, aabot sa 74 tax evasion cases ang sinampa ng BIR sa mga korporasyon at individual na hindi nagbabayad ng wastong buwis nitong February 2 na nagkakahalaga ng higit 3.5 billion pesos. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.